guys, good morning po sa inyong lahat, lalo na po sa aking mga viewers, sa aking mga subscribers at likers. Ngayon po, isi-share ko po sa inyo kung paano magluto ng Chilli Mixed Seafood. Gaya nga po ng bago po ako mag-umpisa sa aking pagluluto, mag-iwan po muna ako sa inyo ng Bible verse sa Book of John 15:7. If you remain in me and my words remain in you, ask whatever you wish and it will be given to you. Yan po ang nakasulat sa Book of John 15:7. Ito po ang aking mga sangkap sa aking lulutuin. Meron tayong fresh alimasag, 1 kilo po siya. Ayan, kung napapansin nyo po, matataba po siya. Ayan. At nakabili din po ako ng mixed seafood cocktail. Meron na po siyang hipon, meron na po siyang pusit, meron na po siyang mussel. So, andyan na po lahat. Maglalagay din po tayo ng 1 piece of tomato, 1 thumb of ginger, 1 onion, 5 pieces of hot chili, 1 whole of capsicum, 3 tablespoon of patis. Siyempre po ang ating oil. Gagamit din po tayo ng ketchup, chili powder, ground black pepper, at siyempre para lalong lumasa ang ating Knorr shrimp broth cubes. Ayan po ang ating mga sangkap. Ayan po, nagpainit na po ako ng kawali na may mantika, 2 tablespoon of oil. Mainit na po siya, so ilalagay na po natin ang ating saute natin ng onion ng bahagya, ang ating luya, next po ang ating tomato. Kailangan po lutuin muna natin ang ating tomato. Sprinkle natin ng pepper. Siyempre po, takpan natin at lutuin muna natin ang ating tomato. Ayan guys, luto po, napapansin nyo, luto na po ang ating tomato. Lalagay na po natin ang ating fresh crab. Siyempre po ang ating patis. Tatakpan lang po muna natin ng 3 minutes. After 3 minutes po, ayan, kung napapansin nyo, na-steam ng ating crab, lalagay na po natin ang ating mixed seafood. Ayan, bango. Namis ko itong pagluluto-luto. Siyempre po, lagyan uli natin ng sprinkle ng pepper. At ang ating, ito guys, optional po, maglalagay po ako ng 2 cups of sprite para po lalong sumarap. Optional lang po guys, kung gusto nyo po ng water, water. Ako po, maglalagay ako ng sprite para lalong lumasa ang ating Chilli Mixed Seafood. Ayan. Tapos, sprinkle na rin natin ng chili powder. Depende po sa inyo kung gaano kadami. Kung gusto niyo lang maanghang, damihan nyo po. Pero ako po, mga half teaspoon pwede na. Ayan. So, tatakpan natin siya ng 5 minutes. After 5 minutes po, ayan, bango, maglalagay na tayo ng ketchup. Ayan po, so nilagyan natin ng ketchup. 1 to 2 tablespoon of ketchup po. Then, lalagay na rin po natin ang ating Knorr shrimp broth cube para lalong sumarap ang ating Chilli Mixed Seafoods. Siyempre po, tatakpan uli natin 5 minutes. After 5 minutes guys, bango. Ayan, lalagay na po natin ang ating capsicum. At siyempre po ang ating chili red and blue. Lalagay lang po natin siya sa ibabaw at tatakpan uli ng 2 minutes.
Ayan guys. Wow, bango. Amoy pa lang. Manyaman abe. Sarap. Ayan guys, so medyo nag-ano na rin po ang sauce niya. Kasi medyo pinatuyo natin ng konti. Ano? Luto na ang ating Chilli Mixed Seafood. Ready to eat na po siya. Ready to serve na po siya guys.